Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DXKS, Surigao, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pahirap ang mga OFW. Live, gikan sa PTB4, ang laging handa. Asa man nga portion? Kining kang Presidente Duterte? Amo na ini? Kani. Amo na ini? Sige, dyan na. Ang laging handa. Patungkol sa pagnanakaw ng ayuda mula sa mga programa ng gobyerno, sinabi ni Pangulong Duterte na magbibigay ang pamahalaan ng 30,000 pesos na pabuya sa sinumang makakahuli ng anomalya at korupsyon sa kanilang lugar. Samantala, balik probinsya program ni Senador Bongo, suportado ng Senado. Malaki daw ang may tutulong ng balik probinsya program para tuluyang ma-decongest ang Metro Manila. Makatutulong din daw ito na masumpo ang malalang sitwasyon sa trapiko. Mas magiging madali rin para sa pamahalaan na aksyonan ang mga krisis sa kalusugan tulad ng COVID-19 kung bababa ang populasyon ng mga tao sa Metro Manila. Samantala, mahigit 3,000 homeless families naman ang nagpayag ng kanilang interest na maging beneficiaries ng balik probinsya program. Sa payag ni Senador Bongo, kanyang siniguro na mabibigyan ng maayos na kabuhayan ang mga magbabalik probinsya matapos ang ipinatutupad ng enhanced community quarantine. Narito ang payag ni Senator Bongo. Para sa kabuhayan naman po, ang DOLE naman ay ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers program and government internship program or TUPAD GIP para sa mga nawalan ng mga trabaho na uwi sa probinsya nila. Magkakaroon rin sila ng jobs matching at jobs fair para ma-promote ang employment opportunities. Hinikayat din ni Senador Bongo na isasaayos ang mga medical facilities sa mga probinsya para sa mas ikatatagumpay ng balik probinsya program. Anya, mahalaga na matugunan ng gobyerno ang mga pangangailangang medikal ng mga kababayan natin sa mga probinsya upang mahikayat sila na manatili na roon. Check upin mo na yung mga lupain mo, yung hacienda mo sa Laguna at maganda na sa pagbalik probinsya. Alam mo, Secretary, napakaganda ng feedback ng balik probinsya program. Marami rin ako mga kasamahan sa PTB ang sinasabing napakaganda ng programang ito para kasi gusto rin naman nilang magbalik sa probinsya pero kailangan naman na hindi sila magiging stagnant o wala silang kikitain doon. So kapag magtrabaho sila doon, magiging masaya at maganda ang buhay sa probinsya. Yeah, di ko ba na-imagine mo na Saturday, Sunday ay nagtatanim ka ng pechay, nag-aakararo? Imagine mo ba yun? Yes, Secretary, magtatayo po ako ng bake shop. Okay, very good. Patikim. Secretary, papagawa kita kung anong gusto mo nga. Cake, fruit cake, lahat, ram cake. Gagawa Spanish bread lang ako. Ano lang ako, okay, simple lang. Spanish bread, okay lang. Gagawa rin kita ng keto bread. Okay, sige. Simulan natin ang ating public briefing. Ngayong araw na ito ay makaparehab natin si Secretary Liling Briones ng Department of Education. Kasama rin sina Undersecretary Nep Malaluan, ang Chief of Staff ng Department of Education at Undersecretary for Curriculum and Instruction Diosdado San Antonio ng Department of Education. Magandang araw po sa inyo, Ma'am Liling, at lahat ng mga Usecs. Magandang araw naman, Martin. Magandang araw, Rocky. Magandang araw sa lalong dumadaming nanonood at nakikinig sa mga programa ng PCOO. At nagpapasalamat kami na palagi ninyong pinapaalam sa publiko kung ano mga bagong development sa Department of Education. Salamat na salamat sa pagtutulong ninyo na ma-reach namin ang pinakamalawak na publiko.
Thank you. Yes, ma'am. Lalong-lalo na pag nandyan kayo dahil milyong-milyong mga estudyante at kanilang mga magulang ang nanonood. Unang tanong, marami pa rin po tayong mga katanungan kung kailan na daw po ba talaga ang balik eskwela ng mga estudyante. Ito ay pinag-usapan namin sa aming executive committee, sa aming management committee, at saka na-report ko na ito sa IATF. Last week, sinabi ko na ang aming napili na date dahil nagkonsultasyon naman kami, over 700,000 ka respondents, tapos ang mga partners, lahat malawakang konsultasyon. Ang preference nila ay August. Tamang-tama naman ito dahil sang-ayon ito sa ating batas, dahil ang batas natin nagsasabi na ang pag-open ng school mag-umpisa anytime between June and August. So, ang napili nating school opening date ay August 24. Pero hindi ibig sabihin, Martin at Raquel, na physical na, lahat physical na papasok. Kasi may lockdown naman tayo sa iba't ibang mga lugar. Pwedeng virtual, pwede ding physical sa mga lugar na inaalaw ang physical na pagbukas ng eskwelahan. Pero officially, August 24. Tapos matapos naman ang school year by April 30. Pero una sa lahat, ang pinakamalaking konsiderasyon natin dito ay to protect the health and the safety and well-being of learners. Yun ang pinakaunang priority natin. Kaya sumusunod tayo sa payo ng Department of Education at saka sa mga polisiya ng IATF. But at the same time, gusto nating patuloy ang edukasyon. Ang hirap naman kung tigilan natin ang learning process samantalang nandito ang pandemic dahil ang ating mga kabataan kung nasa bahay, kailangang patuloy din ang pag-aaral nila, patuloy din ang pag-acquire nila ng knowledge, pero mas malaki na ang papel ng mga magulang, mga lola at lolo sa pag-learn ng mga bata. At saka, napakalaking challenge para sa amin sa Department of Education dahil yung mga bagong pamamaraan sa pagturo na inumpisahan natin wala pang COVID pandemic ay pinabilisan na natin at binibigyan ng emphasis. Kasi mayroon namang tinatawag na flexible learning options. Pwedeng may mga schools na handa na daw sila na magbukas ng online, mag-public o mag-private ng kanilang school lessons. Mayroon ding maraming through the cellphone, nag-survey kami, tapos pwede din sa television at saka sa radyo, at napansin namin na yung pinakamalaki para sa mga malalayong lugar ay sa radyo. So itong mga pamamaraan sa pagturo, ina-adjust natin. Kapin pa, ako nagbisaya na ako, kasama na din ang mga pagbabago ng ating curriculum. Hindi lamang yung pamamaraan sa pagturo, kundi ang content also ng ating curriculum ating baguhin. Isa pa, Martin at Raquel, yung ating mga usual activities na napaka-exciting, nakakatuwa na lahat ng buong bansa nakikisali talaga, mga national events ay pansamantalang kinakancel natin. Tulad halimbawa ng palarong pambansa na buong bansa naman talaga naglalaro. As many as 30,000 people can gather. The last time in Davao, more than 30,000 katao, mga talent contests, mga brigada eskwela, lahat ito ay babaguhin natin ang pamamaraan at yung talagang nangangailangan na mag-gather ng huge crowds ay kinakancel natin ito. Nagkapanghinayang dahil siyempre gusto natin yung mga science fairs, yung mga trade fairs, mga campus journalism, festival of talents, job fairs, lahat pagsamantalang kinakancel, lalo na sa mga lugar kung saan mayroon pa tayong tinatawag na ECQ. Pero ang motto natin ay patuloy din ang learning process, patuloy din ang pag-develop, pag-enrich, at paghanap ng makabagong paraan na
ang mga bata ay sila rin ay matuto pa rin at maka-learn ng mga bagong mga konsepto dahil sa palagay ko, ito ang pananaw ko, talagang magbabago na ang buhay natin lalo na para sa ating kabataan na sila naman ang magiging future citizens ng ating bansa. So ito, August 24, whether online o iba't ibang pamaraan, basta malaman lamang ng Department of Education, lalo sa mga private schools dahil nasanay na sila na mag-set ng kanilang sariling calendar. Ang closure ng ating academic year ay April 30. Tapos yung mga big events na crowd drawers natin ay pansamantalang pinakancel natin. Pero ang ating mga teachers ay June 1 pa lang to 30 kasi enrollment period na ito, mag-render na sila ng service whether physically or virtually. Ibig sabihin kasi entitled sila sa 2 buwan na bakasyon. Ay nakadalawang buwan na silang bakasyon. Tapos sa June 1 to 30, magre-report na sila, as I said, online or physically. Anong gagawin nila from June 1 to 30 at hanggang sa opening ng school classes ng August? They will undergo capacity building sa mga bagong lessons. Mayroon tayong mga platform na more than 5 million na ngayon ang nagsusubscribe. Itong tinatawag na DepEd Commons. At saka may mga bagong programa din tayo para sa mga bata so they can learn while in school with the guidance of their parents. So, starting June, busy na naman tayo uli dahil tapos na ang bakasyon. Formal opening, August 24, whether virtual, online, or physical, depending on the decision of the IATF on the status of the particular province or place. So, in general, yun ang mga features ng bagong kalendaryo natin sa Department of Education. At ito talagang kailangan namin ng tulong. Sinabi ko na ito last time, Sec Martin, kailangan namin ng tulong sa Department of Education, sa PCOO at lahat ng communications. Dahil ito mga pagbabago na kailangan ng napakahalagang papel ng mga parents, mga lolo at lola sa mga bahay ng mga bata dahil ang mga bata ay gagawin ang ibang mga leksyon nila sa bahay nila at saka mag-aaral sila, part of the lessons will be at home. So malaking papel ang pamilya dito at humingi kami ng cooperation at saka ang teachers naman, marami din silang pag-aaralan dahil nag-iiba na ang mundo, nag-iiba na yung mga subjects natin, nag-iiba na ang pamamaraan at saka yung ating nasanayan na very close physical contacts with our learners, our teachers, magbabago na yon dahil maraming mangyayari dyan ay usually virtual sa mga lugar na dinideclare na ECQ. So thank you very much for all your help and we look forward to even more help from PCOO and other communications platforms para malaman itong bagong paningin natin sa edukasyon. Thank you. Opo. Secretary, may katanungan po si Jillian Cortez ng Business World. Gaano po kahalaga na magkaroon ng realignment of Special Education Fund ngayong may COVID-19 crisis? Ang Special Education Fund ay covered by law. That's part of the real property tax. May batas tayo na nagsasabi na yung mga nakukolekta, ilang porsyento ba ng nakukolekta na real property tax sa isang probinsya, sa isang local government unit ay mapunta sa education. Tapos ang Department of Budget and Management naman, nag-specify sila kung anong klaseng educational expenses ang pagagastusan ng SEF. Ngayon, dumadami ang mga requests ng local governments dahil sangayon sa kanila, naubusan na sila ng pera na tulong sa kanilang mga mamamayan kung pwedeng gamitin ang SEF. Sa tingin ko, ang pwedeng mag-aksyon nito
ating Kongreso at ang ating Senado dahil covered by law yan. Tax yan galing sa real property tax yan, at saka ang DBM. Ang DBM naman nagsasabi specifically kung anong activities. Right now, ang mga gastos sa SEF kailangan directly related to education. At marami namang magagastos ang mga local governments na related to education, like keeping our schools safe, yung mga equipment, mga telecommunications, etc., e-libraries, mga additional allowances, pagtulong sa mga teachers na baka wala silang kita during the summer months and so on and so forth. Pero ito, kailangan aprobado ng Department of Budget and Management. Ito kasi covered by an agreement between the DILG, Department of Budget and Management, and the Department of Education. Dahil ito ay buwis na galing sa taong bayan din, itong SEF. So, ayun ang sitwasyon. Wala kaming objection kung babaguhin yung regulasyon, kung babaguhin ang batas, mas mabuti nga na lalong gagastusan natin kasi right now it's really for education at very specific yung mga activities na pwedeng ma-fund from SEF. Okay, meron tayong katanungan para po naman kay Usec Malaluan. Usec, ngayong nakadepende na po sa e-learning platform ang mga estudyante, maaari po ba silang of course, maaari silang ma-expose sa cyberbullying at pornography. Ano po ba ang gagawing hakbang ng DepEd para po maiwasan po ito at nang alam din po ng mga magulang kung ano ang dapat gawin? Well, siyempre kasama dyan ang pagsasanay ng mga bata sa pag-critically look at content. At siyempre, ang ating content na binibigay ng Department of Education ay will all be quality assured. Ni-review yan ng aming Bureau of Learning Resources at saka Bureau of Curriculum Development. So, we will ensure that all the content coming from the Department of Education are all consistent with our curriculum and standards. Pero syempre, yung pagpunta sa ibang sites ay kailangan namin ng tulong ng mga magulang at kasama sa bahay ng mga bata. But at the end of the day, importante yung kaalaman mismo ng mga mag-aaral natin to be very discerning in looking at digital content and online content, Secretary. Opo, Usec, ayon po sa Teachers Dignity Coalition, dapat daw po bigyan ng prioridad ang kapakanan ng mga guro at estudyante bago ang pagbubukas ng klase. May mga guro daw po at estudyante rin po kasi na talagang mahirap po maka-access online dahil sa kakulangan ng gadget tulad ng laptop, computers at maging cellphone. At hirap din po syempre sa online access. Ano po yung magagawang tulong ng DepEd sa kanila tungkol dito? Well, ngayon ay nakikipag-usap ang Department of Education sa mga telecommunication companies natin, and we will ensure that we will provide the appropriate support to both our learners and our teachers. Pero nililinaw namin na hindi online platform lamang ang gagamitin natin. Dahil what the Department of Education will give is a menu of learning delivery options and iba't ibang materyales, both online, printed at saka digital. At yan ay based on those menu of options and platforms, ay at the end of the day ay yung ating field units ang magpapasya kung ano ang angkop para sa kanilang mga mag-aral at saka sa konteksto ng kanilang mga lugar. So, ngayong enrollment na papasok sa January 1 to 30 ay may kalakip kami na
parang survey ng mga kondisyon ng mga bawat isang mag-aaral at saka yung kanyang household, kung mayroon ba siyang access sa online platform, kung mayroon ba silang mga gadgets sa bahay, at saka kung ano ang preferred modes nila. At yan ang gagamitin ng mga guro at school leaders natin para i-structure yung kanilang strategy for delivery of education. At kaya nga tayo nagbigay ng palugit ng paghahanda mula pa nitong Mayo hanggang sa buwan ng Agosto bago formal na buksan yung formal delivery of instruction. Kaya may ganyang panahon ng paghahanda ay talagang para matulungan ang mga guro at saka ang mga mag-aaral at pati mga magulang. Nabanggit ni Secretary Briones kanina na ang panuntunan nitong Learning Continuity Plan na ito ay pangunahin ay yung kalusugan at kaligtasan at kapakanan ng lahat ng mag-aaral at saka mga guro. So talagang sinasaalang-alang yung konsiderasyon na yan dito sa pagpaplano natin. Kakaibang school year talaga ito. We recognize all the challenges and that's why we need period to make a appropriate preparation. Pero nabanggit din ni Secretary kanina na in effect ay nagbabago rin yung panahon, kaya marami dito sa mga bagay na ito na magiging kasama dun sa bagong pamamaraan ng pagtuturo ay matagal nang iniisip, pero ngayon ay na pwersa tayo, na obliga tayo na mas palawakin ang implementasyon nito, Rocky. Okay. Meron din akong tanong para kay Usec San Antonio. Sir, so far, kumusta na po ang paggamit ng mga estudyante ng DepEd Commons? May mga naging problema po ba sa pag-access nito? Good morning, Secretary Martin. Good morning po sa lahat. Maswerte po tayo na nang nagkaroon itong cancellation ng pagpunta sa school ay summer vacation. So hindi talaga masyadong challenging at napaganda ang pag-introduce ng DepEd Commons kasi hindi pa maramihan hindi pa yung lahat ng mag-aaral ay kailangan magpunta dito. Nasabi na po ni Usec Nepo na may panahon nga para paghandaan namin. So, binomonitor po ng ating ICTS yung mga feedback ng mga gumagamit nito. More than 4 million na po yata ang nag-access dito simula ng i-launch. At ini-expect natin na sa buwan ng Agosto talagang malawakan ang paggamit sa Learning Commons. Kasi dyan po natin ilalagay yung mga online learning resources. Pero sabi rin po nga ni Secretary Ling at ni Usec Nepo, hindi naman lahat online yung gagamitin natin pag tayo ay nagbukas na ng pasukan. Kasi nga po, alam naman natin na may mga mag-aaral na walang access sa technology. Kaya inihahanda rin po natin yung printed instructional packets or self-learning kits para sa mga lugar at mga aral hindi magkakaroon ng access sa mga gadgets. Last question po para kay Secretary Liling. Ma'am, panghuling mensahe na lang po sa mga guro at estudyante bilang paghahanda nila sa new normal para sa sektor ng edukasyon. Kami sa Department of Education ay nananawagan sa ating mga learners at saka sa ating mga teachers, pero hindi lamang learners and teachers, pero yung parents at saka yung entire community. More than ever, ang education process ngayon, ang learning process is also a community driven activity. Hindi lamang Department of Education ang responsable nito dahil much of the time of the children will be spent at home. But if I may make also a contribution to the question, importante ito, yung cyberbullying at saka pornography. Dito po pumapasok ang civil society organizations dahil St. Martin may mga civil society organizations na sila ay nagbibigay ng mga training, etc. material. Sila ay nagkakampanya
laban sa cyberbullying, anong dapat gawin ng parents, anong dapat gawin ng bata, at saka yung access sa platform. Ang pinakabagong informasyon na natanggap ko ay more than 5 million na ang nag-access sa ating DepEd Commons platform. Pero nakikita natin na dahil sa kakulangan ng teknolohiya, kakulangan ng access to various platforms, ay nakita natin na ang telebisyon at ang radyo, malaki ang papel. Ang cellphone, malaki ang papel. Hindi lamang yung kailangan may laptop ka, pwede magagamit ang cellphone. Kaya dito, dinedevelop din, lalo na ang radyo, kasi maliit pa ako, hindi pa pinanganak si Secretary Martin, ang radyo ginagamit na sa pag-aaral, yung tinatawag nilang schools of the air. So sa mga lugar na wala talagang telecommunication systems, pwedeng mag-resort tayo sa radyo. So iba't ibang klase, iba't ibang approach. Kaya kami ay nananawagan, ito ay community involvement, this great challenge also in communication, dahil may new normal na, at isa sa mga aspeto ng buhay ng ating lipunan at talagang napakalalim, napakalawak ang epekto ni COVID ay sa edukasyon. Kailangan ipagpatuloy ang edukasyon, pero kailangan ding we stay safe. Ang health and safety ng ating teachers and learners ay talagang ating babantayan. Salamat, Sec Martin at Rocky. Maraming salamat po sa inyong panahon, Secretary Leonor Liling Briones ng Department of Education, at sa lahat po ng mga undersecretaries. Thank you po. Undersecretary Nepo Malaluan, Undersecretary Diosdado Antonio, maraming salamat. Samantala, susunod po nating makakausap ngayon si Governor Arthur Yap ng probinsya ng Bohol. Magandang umaga po. May buntag kanimo, Governor. Secretary. Good morning, Secretary. Sir. Can you hear me? Secretary, madyong buntag din Sir, ug sa tanang mga naminaw nato for all of those. Bago po ang lahat, Governor, let me congratulate you for keeping Bohol COVID-free in a sense that there was no local transmission recorded so far. We also heard that Bohol was the first province to close its borders and even the first province to implement curfew and mandatory wearing of face masks. Naging factor po ba ito, Governor? Yes, Secretary, no. Malaking factor yung yung reverse isolation din. Pero klaruhin lang po natin dahil marami pong nanonood po sa atin ngayon sa buong bansa. Nakasulat po sa caption natin, ang probinsya ng Bohol na natiling COVID-free. Just to be totally transparent ba. Nung Sabado, nung May 1, merong na-report yung DOH na nag-positive dito sa returning OFWs. May dalawa daw na nag-positive sa PCR test. Pero ngayon, after that, immediately, pinarapid test sila ng DOH at lahat negative. Kaya ngayon, hinihintay pa namin yung final word from DOH kung ano nga ba. So today, yung 48 OFWs po na nakauwi dito sa Bohol, lahat po sila pinapa-second PCR natin, Secretary, para malaman natin na sure. Kasi May 1, may dalawang nag-positive. Immediately after, nag-rapid test, nag-negative lahat. So, hinihintay namin yung final word. Kaya kung mache-check nyo yung COVID tracker ng Region 7, 0 gihapon, 0 pa rin ang Bohol. Pero I think sa national, naglilista na sila na may tama ang Bohol. Whatever it is, I just want to say that for transparency, gusto ko malaman ng lahat sa the entire country na yan ang situation ngayon. We are still verifying. But kahit na anong mangyari sa 48 na ipapatest namin ngayon sa PCR, kampante naman kami na at least napaghandaan na namin yung minimum number na yon. So pinaghahandaan namin sila ngayon. Nandiyan naman yung Galyares Hospital. Okay naman, we are ready to accept anybody that needs to be admitted sa ating hospital. Pero sa ating nakikita ngayon, Secretary, masaya ko pong pinapaalam sa lahat na
ang situation po dito sa 48 OFWs natin, wala naman sila mga simptomas. Everybody is in their hotel rooms right now sa quarantine facilities. Isolated sila. Sa latest report sa akin, wala po sa kanila ang nagpapakita ng severe or unstable, mild, acute respiratory disorders. Wala naman. Merong dalawa, tatlo, may mga mild na mga sipon nila, nabibigyan sila ng gamot, pero normal naman, according to the doctors, hindi naman po out of ordinary yung nakikita nila. So, for transparency lang po, dinideclare natin. Alright, Governor, ngayong naka-GCQ na po ang Bohol, anong nagbago sa mga ipinatutupad yung rules and regulations, yung mga guidelines po? Well, basically, konti lang, Secretary, yung adjustments namin. Kasi kahit na po nung panahon po nung enhanced community quarantine na nag-lockdown yung Manila, basically, open pa rin yung mga major sectors namin. Bukas yung agriculture namin, bukas yung fishery, yung transport sector, yung mga palengke, yung mga merkado, yung mga grocery, yung mga slaughterhouses namin, pharmacies, water refilling stations, remittance centers, banks. Major sectors, lahat po sila bukas, pati hardware, construction, pati po yung mga motor spare parts shops, all in support of the transport sector. Open po lahat. Sa totoo lang, ang medyo nagbago lang ngayon is we have started to open up some of our, pinag-aaralan namin yung some of the tourism and non-essential. Pinag-aaralan namin ngayon, binuksan na rin namin yung mga barbershops, yung mga beauty parlors, yung mga salon. And then yung mga dine-in na mga restaurants, pinag-aaralan namin sila ngayon. Ang malls namin, nagbukas na rin. Slowly, we're slowly opening up many sectors. Pati nga ho yung senior citizens namin sila ng 3 round. Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays from 6 a.m. to 6 p.m. The Secretary, kailangan daw nilang pumunta ng bangko or there are some transactions na unique na kailangan nilang bigyan ng pansin. So, pinagbigyan rin po natin sila. At dahil po, we are very concerned rin po na lock up ating mga youth po, mga kabataonan ba, mga youth sector na below 80. Binigyan rin natin sila ng supervised break sa curfew nila. Kailangan samahan sila ng magulang nila only on Mondays and Fridays from 6 a.m. to 6 p.m. because we don't want them locked up. We understand may cabin fever na eh. Masama cycle makeup po ng mga senior citizens at ng mga youth, mga members po ng youth sector dito. So yun lang naman, para sa youth yun ang changes. 6 a.m. to 6 p.m. break from Mondays to Fridays, pero kinahanglan supervised. Eh mga senior citizens nato, Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays po, supervised, binigyan sila ng break. Yun po yung major changes sa Secretary. Opo, Governor, ito pong nararanasan natin ay global pandemic. Affected na yung mga ekonomiya, lalo na yung turismo. Yung probinsya niyo po ay talagang kilalang paborito ang puntahan ng mga turista. Hindi lang sa Pilipinas, Yes. hindi sa buong mundo at gustong-gusto nila yan. So, paano po kayo hahabol sa yung mapanatili pa rin maganda ang takbo ng inyong ekonomiya? At paano nyo po tutulungan yung mga nasa sektor ng turismo sa inyong lalawigan? Usec, good morning Usec Rocky. Tama yung sinabi mo, no? Ang critical sa Bohol ngayon, ano natin matulungan ang mga MSMEs at saka ang mga tourism industries na bumangon. Kaya nga sabi ko sa kanila, kailangan yung mga sektor natin, whatever happens do sa mga arrival na OFWs, infections man o wala, let the medical sector take care of them. Pero tayo, ang greater society, ang greater sectors natin, kailangan mag-focus tayo. Yung mga yung mga MSMEs ngayon, nag-set aside kami ng 200 million na surety guarantee para matulungan sila, para mas magkaroon ng confidence sa mga banks at mga lending institutions na pahiramin yung mga MSMEs. Dinagdagan namin ng 200 million na surety guarantee fund para ang mga bangko magpahiram sa kanila. Pero ganun pa man, ito nga yung ipinaglalaban ko at nagpapasalamat ako sa mga fellow governors that they carried this already in our resolution. We are asking the national government to support
our moves to lend to MSMEs at a lower interest, kung pwedeng 1% lang nga, pahiramin natin ang mga MSMEs natin. Alam natin na sa buong bansa, sa buong Pilipinas, ang job generator at ang karamihan ng mga companies natin dito, hindi malalaking kumpanya. They are small family-owned MSME corporations. So we have to support them. How do you support them? Kailangan bigyan natin sila ng pondo. We have to restart them. But Rocky, when you give them funds, they have to retool, they have to readapt to the new norm. How does a karinderya now operate under the new norm? How does a barbershop operate under a new norm? Ang mga beauty parlor, ang mga salon, ang mga wellness, food industries, kailangan mag-readapt, mag-retrain. Mga foot baths, mga pagsusuot ng gloves, ang sanitation, ang hygiene, ang packaging. How do we transact business now? E di dapat mas maganda sana, we have to put everything online. Paano natin i-deliver sa mga kliyente natin to? So, ang dami nating homework, ang dami nating kailangan gawin ngayon at pag-aralan. And you cannot do that kung pahihiramin natin sila sa normal 5, 6, 8, 10% interest. Eh, ang sabi ko nga, humihingi ngayon ng gobyerno ng tulong dahil sabi ng gobyerno, we have already spent 400 billion dun sa package natin. You know, Rocky, ang mga local governments, ang mga LGU, meron kaming credit line sa mga bangko, sa DBP, sa Land Bank, which are in the billions. Kwarta naman, IRA back naman yon, secured yun, nakagaranti yun sa IRA namin. Bakit hindi kami bigyan ng suporta yung mga local governments, kahit nabigyan kami ng 2 to 300 up to 500 million, na pwede namin hiramin sa kanila at a very concessional rate, kung pwedeng 1% lang, ipapasa lang namin. Kung ano yung binigay sa amin, yun rin ang ipapasa namin sa mga MSMEs, sa mga restaurants, sa mga small industries, sa small tourism operators, sa transport sector, sa transport industry. Lahat yan, pwede natin pahiramin sila. Give them a chance to readapt, to retrain, to retool, and then, bigyan natin ng pondo para makapag-umpisa sila, para makabangon sila ulit. Now, I believe that if we can do this quickly and show we can work without breaking social distancing, without breaking all of those quarantine procedures, is the provinces and the cities and the municipalities who can show this, na mabibiyayaan ng continued confidence at mga future clients natin or returning clients natin. So, yan ang kailangan gawin. Hindi, Secretary Usec, kung kakayanin ngayon, nyo yung sinating, binigyan natin ng grace period ang mga taong humira sa bangko ng 2 to 3 months. Assumption natin, Mr. Secretary Usec, na on the 4th month, babalik ba yung negosyo? Are you telling me, bibigyan mo lang sila ng 3 months na pagitan na hindi sila yan sa 4th month, capacitated na, kaya nilang magbayad ng interest at saka ng kapit? Hindi po mangyayari yun. Dahil walang bakuna, walang vaccine, wala pa pong gamot, wala pa hong massive testing, this COVID is going to be with us for 1.5 to 2 years. So in time, how are we going to vibe with this? At kung aakalang natin, isususpindi natin yung payments, and after a few months, pag wala ng emergency, makakabayad ang mga negosyante at MSME, nagkakamali po tayo. Hindi po mangyayari yan. Alright. Maraming salamat po sa inyong panahon, Governor Arthur Yap ng Province of Bohol. Perhaps next time we'll have you in one show para talaga mapag-usapan natin extensively ang mga ideya po ninyo. And we know your extensive experience not only here sa executive branch sa Manila, sa Malacanang, kundi maging dyan sa Bohol at maging congressman. Salamat po. Ayun naman ay makakapanayam natin si Mayor Lino Cayetano ng Taguig City. Magandang umaga po sa inyo, Mayor Cayetano. Good morning, Sec. Magandang umaga po. Ma'am, Usec, magandang umaga po sa inyo. Magandang tanghali. Kumusta po ngayon dyan sa Taguig? Paano po ang proseso nitong systematic mass approach to responsible testing o SMART program na inyong inilunsad, at so far ilan na po mga residente ang sumailalim sa test? Unang-una, sumasang-ayon ako sa ating magaling na gobernador ng Bohol. Kaibigan ko rin si Governor Yap. Yung testing ho natin, isa hong proseso yan. Part yan of what the government needs to do to prepare for opening up the economy. So sa mga kababayan ho natin na nangangamba kung kaano katagal pa talaga itong
ECQ natin, no? Alam natin maraming sakripisyo ang ating mga kababayan. Bukod dun sa dulot ng sakit na COVID, yung mga sakripisyo natin dahil dito sa enhanced community quarantine. Yung testing po, ito ay isang mekanismo na we are closely working with the national government sa utos ng ating Pangulo. Habang tinataas natin yung kapasidad natin mag-test, habang mas marami tayong natetest, mas malaki yung oportunidad na dahan-dahan magbukas na yung ekonomiya natin, makapagtrabaho ng ating mga kababayan. Ngunit hindi mo mangyayari to kung hindi tayo makapag-test in a larger capacity. So yung ginawa ho namin sa lungsod ng Taguig, dalawa ho, yung napag-uusapan ho palagi, itong drive-thru testing natin. Dahil nga ho kakaiba, di ba ho? Pero kung pwede ho, Sec, pag-usapan ko yung dalawa nating ginagawa. Dahil yung isa ho, yung pagkakapacitate sa health center, yung hatid sundo, napakahalaga din. So, sa ngayon, nasa pangalawang round na ho kami, lahat ng health center natin sa lungsod ng Taguig, nakapag-testing na ho. Ang style natin doon, hatid sundo. Tatawag ho kayo, dadalan kayo ng form ng BHW, susunduin ho kayo at ihahatid pabalik galing sa health center. Yun ho, tsaka yung ating drive-thru testing, yung two important components of yung smart testing natin or yung systematic mass approach to responsible testing. Yung drive-thru naman ho, sa mga kababayan natin na maaring hindi alam o hindi nakakapunta sa ating mga health center, eto ho, online. Pag pumunta kayo sa tagiginfo.com, mag-fill po kayo ng assessment form, pupunta ho yan sa ating mga doktor, at papadalan kayo ng email at ng schedule kung kailangan nyo magpa-test. So every Wednesday and Friday, yung aming drive-thru testing. PCR po pareho to. Sa ngayon, nakapag-test na siguro tayo ng over 1,000 Taguigueños. Ngunit nagsimula tayo mag-testing, second week of March. So, maaga ho tayo nakapagsimula mag-testing. Ito, part lang to nung expansion natin. Dahil habang tumatagal ho at habang naghahanda tayo doon sa pagbubukas ho natin, doon sa posibleng GCQ and transition towards the new norm, we also need to increase the capacity of testing. So ito ho yung solusyon parte ng solusyon ng lungsod ng Taguig. And we expect this to be long term, no? Hindi lang to ilang linggo, hindi lang to ilang buwan, baka for the rest of the year and moving forward, regular na ho na meron tayong drive-thru at regular na ho at institutionalized na meron tayong testing sa ating mga health centers dito sa lungsod ng Taguig. Opo. Mayor, alam po namin na binabalansin niyo yung kalagayang pangkalusugan and at the same time yung pangkabuhayan po ng iyong mga kababayan. Inilunsad niyo po kamakailan yung Taguig Online Resources and Community. Opo. Inilunsad niyo po yung Taguig Online. Opo. Narinig niyo na po ako, Mayor. Inilunsad niyo po yung Taguig Online Resources and Community Hub o yung tinatawag na TORCH o program. Ano po yung nilalaman nito at paano po ito magagamit ng inyong mga residente? Salamat, Usec. No? Nakikinig rin ako sa magaling nating kalihim ng edukasyon. We take our cue from the national government, from our president, from the Secretary of Education. At matagal na ho nilang nasabi sa atin na ihanda na natin yung ating mga learners para dun sa pagdating ng new norm. So yung torch natin, it is various online resources para ma-deliver natin yung serbisyo ng gobyerno dun sa mga paraan na maaring hindi tradisyonal, ngunit kailangan sa panahon na to. So dalawa ho dun na may kinalaman ho sa edukasyon ay unang-una tinetrain na ho natin yung 4,000 sa mga public school teachers natin. And we also added 1,000 na private school teachers. Tinuturo natin gumamit ng mga tools so that they can transition to teaching online. Hindi naman to totally we will start teaching online, but we're putting the foundation. No? Nilalagay natin yung pundasyon. And in 1 week, magagraduate na ho yung 4,000 teachers natin. They're being trained by professionals kung paano ho magturo online. Kasi magaling naman ho ang mga teachers natin sanay magturo sa classroom. Pero may konti hong mga learnings na kailangan pag nagsimula tayong magturo online. So that is one thing we're doing for the Department of Education in cooperation with the Department of Education. We launched a pilot program and we're training 4,000 public school teachers to teach online. Yung pangalawa po, ma'am, na exciting rin ho para sa aming mga Taguigueño ay alam naman ho natin na itong panahon ng ECQ, maraming sakripisyo yung ating mga kababayan at habang
naghahanda tayo sa aspetong medikal, naghahanda tayo sa aspeto ng ayuda, financial man, o kaya supply or goods. May hinanda rin yung pamahalaang lungsod ng Taguig para sa ganun magamit natin sa wastong paraan yung oras na meron tayo. So yung isa nating programa, no, it's a Taguig Open Campus. Yung Taguig Open Campus po, ang university ho namin dito sa Taguig, no, yung Taguig City University, it has 5,000 students. Ang goal namin sa Taguig Open Campus ay up to 50,000 students. Libre ho to sa lahat ng Taguigenyo at mga employers na merong kumpanya sa Taguig. Ang mga courses ho dito, it's anywhere from accounting, leadership, customer service, iba-iba hong mga kurso na pwede hong gamitin ng mga empleyado at mga negosyante para ho sa meron silang ilang araw o ilang linggo na hindi pa sila nakakapagtrabaho, they can improve themselves. Ito yung mga kababayan natin na maaaring gusto palawakin yung kanilang karunungan sa iba't ibang aspeto. There are over 300 courses and they can take it online. Marami ho sa aming mga Taguigenyo nakikinig ho sa inyo, so kunin ko na rin yung oportunidad na pumunta lang ho sa taguiginfo.com. You click on Torch, tapos yung pangalan ho natin ng programa doon ay Tech Talk. Hindi ho TikTok, no? Tech Talk. It is training and enrichment courses under the Taguig Open Taguig Open Campus, and we partnered with one of the biggest e-learning platforms in the entire in the world, no, yung Skillsoft. Yung Skillsoft ginagamit ng malalaking kumpanya tulad ng Microsoft, Toyota, etc. Ano ho to, napaka-wide nung range ng mga courses na pwede nyo kunin. Pwede nyo tapusin yung ibang kurso sa 3 araw hanggang sa 1 o 2 linggo. So, anyone can apply. Lahat ng Taguigenyo welcome. At gusto natin, habang nasa ECQ tayo, yung hindi nakakapagtrabaho, nagagamit yung oras nila to prepare themselves para pag nagbukas na yung ekonomiya, meron ho silang bagong skill or nakapag-improve ho sila ng konti. Maraming salamat po sa inyong panahon, Mayor Lino Cayetano ng Taguig City. Mabuhay po kayo, Mayor. Ngayon naman ay makakapanayam natin si Ambassador Alan Timbayan ng Embassy of the Philippines dyan po sa Qatar. Magandang tanghali po sa inyo, Ambassador. Good morning, Secretary Andanar and Usec Rocky Ignacio at mga televiewers. Assalamualaikum. Sir, kumusta po ang sitwasyon dyan sa Qatar? Sir, so, Pilipino po ang nagpositibo sa COVID-19. Some 240 overseas Filipino worker, and is the 4th largest destination of land-based Filipino workers in the Middle East after KSA, UA, and Kuwait. Ang mga workers po natin dito sa Qatar ay skilled workers, domestic helpers at saka mga professional. Opo. Ambassador, ano po yung latest immigration matters diyan sa Qatar? Yung pong mga tungkol sa application at renewal ng residency at yung work permit po ng ating mga Filipino community diyan. May epekto po ba yung nangyayari sa kanila sa COVID-19? Mayroon ang epekto nangyari dito sa ating COVID-19 ay may mga job displacement po ang overseas Filipino worker dito sa Qatar. Based po dito sa recent data ng Polo, verified ho is 1,645 job displacement of land-based OFW in Qatar. Polo has also registered a total of 4,055 affected OFWs workers who are forced to go on the forced leave. Allowed po ito ng Ministry of Administrative Development and Labor and Social Affairs itong pag-forced leave ng mga kumpanya. Paano po ginugulitan ng mga kapatid nating Muslim ang buwan ng Ramadan dyan po sa Qatar ngayong may physical distancing measures sa mga mosque dahil sa COVID-19 pandemic?
mahigpit po pinagpapatupad dito ang social distancing ng gobyerno ng Qatar. In observance of Ramadan po, sarado po yung mga mosque, except po yung Jumaa prayer, isa lang po ang mosque na bukas at 40 prayers lang ang mga 40 worshippers lang po ang mga inaraw sa doon sa mosque. Lahat po nag-observe ng Ramadan sa bahay. Opo, Ambassador, sa pangunguna po ng Supreme Committee for Crisis Management ng State of Qatar, may mga ilang kumpanya po, individual at maging yung real estate sector po, ang nagtulong-tulong para makalikom ng pondo para sa COVID-19 response. Kumusta po ito? Ano po yung idea nyo tungkol dito? May idea po ba kayo dito, Ambassador? Wala pa ho kami dito na wala pa ho ang announcement ang Qatar tungkol dito. Pero ang alam po namin bilang katulong ng Qatar dito, in cooperation with Qatar Charity, nagbibigay po sila ng mga pagkain sa ating mga OFW dito sa Qatar. Hindi lang po Filipino, pero kasali na po ang lahat ng mga nationality. Opo, Ambassador, panghuling mensahe na lamang po sa mga Filipino community na nandyan sa Qatar. Sa ating mga kababayan, patuloy po ating susubaybayan ang mga announcement at advisories ng Embahada. Ang Embahada at ang attached service agency ay ako ng Polo at OWA ay patuloy po ang pagbibigay ng serbisyo sa lahat ng OFW kahit po ang ating workforce ay 20% lamang in compliance po sa utos ng pamahalaan ng Qatar. Tayo po ay palaging maging mahinahon sa gitna ng pagsubok na ito. Sama po sa ito natin malalampasan. Patuloy po natin sundan ang mga patakaran na pinapatupad ng government ng Qatar tungkol sa paglaban sa COVID-19. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Stay home and keep safe po. Maraming salamat po, Ambassador Alan Timbayan ng Embassy of the Philippines to Qatar. Ngayon po ay isang Filipino naman mula sa Development in Diversity and Solidarity sa Paris, France, ang ating makakausap. Magandang umaga po sa kababayan nating si Queenie Laude. Kumusta po lagay nyo dyan sa France? Magandang umaga po, Usec Rocky, and magandang umaga, Sir Martin. Bonjour tout le monde. Okay naman po kami dito, still lockdown until May 11. Queenie, ano ang inaasahan ninyong tulong mula sa ating pamahalaan ngayong may COVID-19 pandemic? At ano ang masasabi nyo na voluntary na lang ang PhilHealth contribution ng mga OFW as ordered by the President? Well, ang inaasahan naming tulong sa Philippine government, first, una muna, Secretary, sa ngayon wala po kaming natanggap na tulong mula sa government, any government agencies here, except sa Bayanihan Act ng mga Filipino community here. So ayun po, ang inasahan po namin na tulong sa ating gobyerno ay sana yung agarang tulong ng relief goods. Hindi po yun inaksyonan, no? Walang action na except of course sa aming police attaché na si Colonel Macapas. Tumulong siya together with the Filipino community. Salamat doon, Colonel. And about naman sa sa ating PhilHealth, nagkagulo po ang mga overseas Filipino here dahil sa mandatory na in-release ng PhilHealth nung una. And sana yung sa COVID nagkaisa kami, even there are some differences, pero aside po namin yon,
Pero nung sa ano na ng PhilHealth, meron nang nagagalit kay PRRD. So ngayon, mabuti naman at ayun ay hindi po napatupad. At salamat doon. Salamat. Opo, Queenie, ano yung tulong naman po na ibinibigay sa inyo ng French government diyan sa ating mga kababayan na apektado pa rin ng krisis? Yes, dito po sa France, yung documented and also undocumented, as long as meron silang declared sila or meron silang payslip, meron po kami tinatawag na chômage partiel, which means temporary unemployment. Nakaka-receive po ng 80% of their salary. So, ang kawawa po dito yung no work, no pay. Okay, Queenie, ano ang mensahe mo sa mga kapwa OFW? Hindi ka pala OFW dyan, ikaw pala isang migrant. Pero sa mga kapwa Pilipino mo na OFW at kapwa Pilipino mo na migrants dyan sa Paris. Ako ay nagpapasalamat. Unang-una, Secretary Martin, I have to mention all the associations who helped the Bayanihan Act, the Development in Diversity and Solidarity Paris, the Filipino Wapakels, the SIGAP or Comité General Association Philippine en France, Filipino Convergence Organization, Libon Samaritan Philippine en France, Filipino Social Service in France, Guardians Brotherhood in France, United Guardians in Paris, Balikatan in South of France of Father Bernie Alejo, and of course the Development in Diversity and Solidarity Europe, because we extend our help, our organization extend our help in Madrid, Spain, and in Athens, Greece. So ayun po, nagpapasalamat ako sa mga Filipino here in France dahil ito po ay dahil sa bayanihan natin na ginagawa. Kindness is contagious. Salamat po at ipagpatuloy lang po natin ang ating pagtutulungan dahil sa panahong ito, wala pa po tayong natanggap na tulong galing sa Philippine government. At nanawagan po kami para po doon sa Polo AKAP program. Sana naman ang ibig kasi sabihin nila ng AKAP is abot kamay ang pagtulong. Sana naman tutuparin yun na abot kamay ang pagtulong doon po sa mga no work, no pay. Dahil inaasahan po nila yun. Hindi po yung nag-submit nga po ng form pero i-deny ang kanilang So sana po tugunan natin yung mga kababayan natin na no work, no pay. Dahil hindi po madali sa amin, pang-apat po kami ang France na sa Europe na mataas ang marami pong patay dito sa bansang France. And ang polo din namin is wala din dito sa France. Kami ay magsasabit pa doon sa Madrid. So sila po ang mag-a-approve para sa mga nagsasubmit ng mga form for the Polo AKAP program. Alright, maraming salamat sa iyong panahon, kabayan Queenie Laude mula dyan sa Paris, France. Paparating natin sa Dole ang inyong mga concerns. Okay, samantala alamin na natin ang pinakahuling bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa as of 4 p.m. ng May 4, 2020. Ayon po sa tanda ng Department of Health, meron na 9,485 cases ang nagpositibo sa COVID-19 sa bansa. 1,315 ang nakarecover na mula sa sakit at 623 naman ang pumanaw. Samantala, silipin naman natin ang bilang ng recoveries at mga pumanaw dahil sa COVID-19 sa nakalipas na isang linggo. Kahapon, muling naitala ang pinakamataas sa bilang ng recoveries na umabot sa 101. On average, 55 katao ang gumagaling sa sakit kada araw. Samantalang 16 naman ang pumapanaw. Yan po ay sa nakalipas na isang linggo lamang. Sa kasalukuyan, 1,315 ang kabuang bilang ng recoveries, doble ang taas ito sa total number of deaths na 623.
Samantala, alamin naman natin ang kabuuang bilang ng COVID-19 cases sa buong mundo. Ayon po sa Johns Hopkins University and Medicine, mayroon ng 3,578,301 COVID-19 cases sa buong mundo, kung saan 1,162,279 na ang nakarecover, habang 2,551 naman ang nasawi. Nasa ika-41 pwesto naman ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Dumako naman po tayo sa Alright. Oras po natin, alas 12:04 na po ng tanghali. Magandang tanghali, Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat po sa mga kawani ng pamahalaan na nakasama natin ngayong umaga at ang mga nakasama nating nagbalita ngayong araw na ito, of course, Rocky. Kini ang Sibyaanan sa Radio Philippines Network. Pag-ong DXKS Surigao 1080 kHz